Magandang araw sa inyo mga ka-Buildrite. So nandito naman tayo ngayon para pag-usapan natin kung paano ba talaga mag-apply ng self-leveling epoxy. So before natin pag-usapan paano ba talaga mag-apply ng self-leveling epoxy or Buildrite FCH, kailangan muna natin maintindihan ano ba ang difference ng epoxy na floor coating versus sa self-leveling epoxy. So, ang main difference po ng dalawa, ang epoxy floor coating ay may thickness na around 0.1 mm to 0.2 mm. Okay? So, napakanipis lang, no? Para siyang coating lang siya talaga. Unlike sa self-leveling epoxy, ang thickness naman ng self-leveling epoxy is nasa around 1 mm to 2 mm. So, makikita nyo yung difference. Almost more than times 5 po yung thickness. Ang maganda rin sa self-leveling epoxy is that it has good chemical resistance. It is also oil resistant. It is also acid resistant. Of course, it has good impact resistance. No? It has good compressive strength. The compressive strength is around 8,000 PSI. Ang tanong ng marami ay saan ba pwedeng gamitin ang self-leveling epoxy at kailan ba ginagamit ang floor coating? Okay, so ang self-leveling epoxy, since it has all these good characteristics, obviously, na medyo mas mahal siya ng konti over sa floor coating na epoxy. So normally, ang nire-recommend namin ng self-leveling epoxy or Buildrite FCH sa mga areas like production areas, pwede. Sa mga laboratories, pwede. Sa mga warehouses na madalas daanan ng mga forklift na pwedeng makagasgas sa floor natin. So, the self-leveling epoxy also has good abrasion resistance. So, kailan naman gagamitin ang epoxy floor coating? Ang epoxy floor coating, since very thin lang yung film niya, it's also durable, but not as durable as the self-leveling epoxy. It's also easy to clean. It's also easy to apply. Meron siyang advantage over the tiles. Okay? So, ang advantage over the tiles ay hindi ka na madedelaminate, hindi ka na rin mababasagan ng tiles, lalo na pag ginagamit mo yan sa mga areas na bodega, na meron kang isang storage area sa bahay ninyo or sa warehouse ninyo, or mga aisles na lakaran ng mga tao, or even sa mga garage, sa parking, or mga rooms na gusto nyo gamitan ng floor coating dahil gusto nyo madali lang linisin. Kasi all you have to do is just mop it and then madali lang siya linisin. Gusto ko rin i-share sa inyo about sa self-leveling epoxy is to pick the 100% solid na self-leveling epoxy like Buildrite FCH. Kasi may mga self-leveling epoxy that has 30% solvents. So meaning, kung may 30% solvent siya, eventually pag-apply mo ng self-leveling, sabihin natin, in-apply mo nga ang 1 mm, eventually mag-evaporate ang 30% niyan. So pag na-evaporate niyo yung 30% na solvent, so ang thickness mo na lang is probably roughly around 0.7 mm. But syempre, sabi ko nga, since yung solvent nag-evaporate, hindi natin malalaman kung nasaan areas yun nag-evaporate. So, ang effect na to, magkakaroon ka ng uneven surfaces. Ang isa sa mga pinakamagandang advantage ng using Buildrite FCH or self-leveling epoxy is that since it has a 1 to 2 mm thickness, yung mga little imperfections, little lang so mga little imperfections na to, it can already hide because may body yung self-leveling epoxy natin. Okay? So, I hope medyo naging mas maliwanagan kayo kung ano difference ng self-leveling epoxy and ng difference ng floor coating. Ay, isa pa pala, before I forget. Pag sinabi po natin self-leveling epoxy, hindi po ibig sabihin na sarili po siya magse-self-level. Kailangan pa rin natin po gumamit ng trowel para i-guide natin siya para saan siya pupunta. Ang ibig lang sabihin po ng self-leveling epoxy is that madali siyang i-guide para siyang ang consistency ay parang tubig na madali lang siyang i-guide para pumunta siya sa mga areas na gusto natin lagyan ng epoxy. Para kuwari may mga uneven surfaces, madali niyang i-fill in yung mga gaps na to. Para magkaroon kayo ng magandang finish ng self-leveling epoxy natin. Kasi alam ko, ang hinahabol nyo, gusto nyo yung parang mirror finish. So, para maganda, para ma-achieve natin yung ganyang mirror finish na gusto nyo ma-achieve, kailangan natin gumamit ng mga tamang tools at kagamitan sa pag-apply ng self-leveling epoxy. Huwag kayong mag-alala, hindi ito mahirap at napakadali lang itong gamitin. Alright? So, samahan nyo ako para i-share ko naman sa inyo anong mga tools na gagamitin natin. Okay, so nandito tayo ngayon sa laboratory actually namin.
Itong area na to is obviously, since we're a construction chemical company, maraming chemicals na, well, magkakaroon ng spills ng chemicals dito sa area na to. So that's why we decided to use self-leveling epoxy for this because tulad ng sabi ko, it has good chemical resistance. No? It has good abrasion resistance as well. So this is the Build-Right FCH. This is a self-leveling epoxy. Prior to using this product, kailangan muna natin mag-preparation sa floor. So what we need to use is EPOCOAT MB. MB stands for moisture barrier. Okay, so lalo na sa mga ground floor, kailangan nyo gumamit ng MB because iniiwasan natin na magkaroon ng moisture sa floor at ito yung magiging cause ng mga delamination ng ating mga floor coatings or iba't ibang different na coatings. Bukod sa pagiging moisture barrier niya, it also acts as a primer para maganda ang kapit ng floor coating natin, whether epoxy yan, polyurethane yan, or whether acrylic man yan. So this will help you tumagal at gumanda ang tensile strength ng ating coatings. Ang una nating kailangan maintindihan na tools ay yung notch spreader. So this is the notch spreader, no? So hindi siya yung plain na spreader. Kasi ang plain na spreader is wala kang makikitang ngipin dito. So this is a notch spreader. So ibig sabihin may mga ngipin siya. Kasi yung self-leveling epoxy ay may body. Kasi kung plain to, paano mo i-spread ang 1 mm to 2 mm kung may body to? No? Hindi mo ma-achieve yung 1 mm na body. Actually, this spreader has around 5 mm na notch. But since ang apply lang natin dito is 1 mm, so naglagay kami ng mga tape para just to be sure na ma-achieve lang namin is yung 1 mm lang para magpantay siya. Alright, so bukod doon, so this will act like yung spreader mo. So mangyayari, bubuhos lang nila yung self-leveling epoxy and then they'll use this one para to spread the self-leveling epoxy. Hindi po ito diretso ha. Again ha, baka kasi kala nyo mga napapanood natin minsan sa YouTube videos ay spreader lang at they don't normally emphasize on the notch spreader. So aside from that, pagkatapos na natin ma-spread, of course, ang self-leveling epoxy kasi, ang formulation niya, may tendency siya na magkaroon ng bubbles. So yung mga bubbles na yun, kailangan natin siyang putukin. So that's why you're going to use a spike roller naman. You can use a spike roller, lagyan lang natin ng tubo to, and then i-brush lang natin. Okay, yung spike roller. So, syempre, mahirap mo abutin yung mga lugar kapag wala ka namang hindi ka makapunta sa area na yon. You have to walk on that area by using the spike shoes. You're going to use the spike shoes para magamit natin ng maayos yung spike roller at to make sure na even yung surface at the same time maputok natin mga bubbles kasi ayaw natin na pagkatapos ng self-leveling epoxy ay meron tayong mga nakikita mga bubbles, ang pangit. And then mainis kayo, paano natin i-repair? So mapapagastos tayo ulit sa pagre-repair, no? Before I forget, pag-apply mo ng EPOCOAT MB, you will need to use a flat spreader naman. Kasi ang flat spreader naman na yon is to ensure na ma-spread yung MB over the area at the same time, parang nasiksik natin siya sa loob ng floor natin. Because gusto natin na kumapit yung MB to make sure na maganda ang pagkakapitan ng mga floor coatings natin. Hopefully, medyo na-explain ko ng maayos sa inyo yung mga tools at ano yung gamit ng self-leveling epoxy. Panoodin natin sa next video naman kung paano siya gamitin at i-apply.
Ayan. So ngayon nakita nyo na paano gumamit ng self-leveling epoxy. Ang difference ng epoxy floor coating ay manipis lang siya. It's around 0.1 to 0.2 mm. For self-leveling epoxy is 1 to 2 mm. And again, huwag nyo kalimutan yung mga tools na kailangan mong gamitin sa pag-apply ng floor. Spike shoes, spike rollers, kailangan mong gumamit ng notch spreader. And for sa mga moisture barrier, kailangan mong gumamit ng plain na spreader. I hope na marami kayo natutunan. No? Sa mga next videos namin, magtuturo pa kami iba pa mga pag-apply ng mga floor coatings. We can discuss about polyurethane floor coatings, we'll discuss about polyurethane mortar. So, pag meron naman kayong mga ibang suggestions or meron kayong mga comments or meron kayong ideas na gustong i-share or meron kayong mga tanong, feel free to please give us a comment in our YouTube channels or in our Facebook page. So again, this is Derek Tan. Huwag niyong kalimutan, magtanong para sigurado.